nagtatransform din. Diba, pinag-aralan po natin ito. Sa Ebanghelyo pala at sa usapin ng Kristiyano, marami pa rin nagtatransform. Ito naman, transform into angel. Eh, paano mo nga makikilala yan? Halos ang transformation niya, parang angel. Yung mga ministro, ang sabi diyan, marami ngayon yan, nakakaaral din, nagtatransform din. Transform as ministers of righteousness. Tignan natin kung maigi yung binabanggit dito sa verse 13. Alas makikita natin itong mga salitang ito na pagbabalat kayo. Nag-iibang anyo sila. Ako ka lamang ng tinatawag na mga alagad. Sa verse 13, kung ating ipagpapatuloy, sapagkat ang mga ganyang tao ay mga bulaang apostol, ibig sabihin, bulaan, ito kasing bulaan na ito. Narinig ko ito doon sa probinsya ng nanay ko, yung sa Marinduque, bulaan, ibig sabihin, sinungaling. Narinig ko kasi yung salitang, bulaan man din yan ay, sinungaling man din yan, talaga no? So ito yung bulaan yung ginamit dito. Ibig sabihin, mga hindi tunay na mga apostol, mga hindi tunay na mga gagawa, at marami yung sumusulpot na ganito sa iglesia, ano po, para maligalig yung aral. Parang sa eleksyon, parang ganito po, halimbawa, kung mayroong tatakbo na dalawang presidente o tatlong presidente, parang kulang, kinakailangan may panggulo. Ayun, may panggulo. So marami ngayon tumakbo ng pagka-presidente para mahati yung boto. May panggulo, hindi lahat masusunod ng tatlo. Ngayon, ang nangyari naman dito, bukod sa sila ay mga bulaang buho na, dahil sila man ay nagtatransform ayon doon sa binabasa po natin, ano? Kaya malilito ka ngayon, eh kasi parang sa Diyos din, sasalita din ng Santos. Para rin ng mga apostol. Eh kung matindi, si Satanas. Transform into angel, ang sabi diyan. Dito sa verse 13, sa Tagalog po, sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, o mga peke, mga magdarayang manggagawa, na nangagpapakunwari mga apostol ni Kristo. At hindi katakataka, hindi nakakapagtaka pala yun. Sapagkat si Satanas man, nagpapakunwari ng anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman, magpakunwari na waring ministro ng katwiran na ang kanilang wakas ay masasangayon sa kanilang mga gawa. Mahirap silang makilala. Bakit? O, nagka-transform eh. Hindi mo malalaman yung kanilang aral dahil sila ay gumagamit din ng Bible. Kaya nga sa panahon natin, kung inyo pong mapapansin, dumarami yung reliyon ang mga nakalista sa Securities and Exchange Commission dahil pera-pera na lang ang nangyayari. Yung iba, ang pakulog ng iba, para masaya, maglagay tayo mga instrumento. Halos labag na sa banal na kasulatan. Yung isa naman, kapag ka naka 52 weeks ka ng pagsamba, may libre ka raw grocery at mga bigas. Ano yan? Eleksyon. Diba? Napakapangit ng pamamaraan sapagkat hindi nasusunod yung tunay na aral na hamok sa banal na kasulatan. Na inaasahan ng bawat makikinig yung bawang katotohanan lamang na nanggagaling dito po. Kaya kung atin pong mapapansin, sa kanilang mga gawa, ayon dun sa huli nating binasa, sa verse 15, na ang kanilang wakas ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa. So itong mga bagay na ito, na ipinakikilala ni Apostol Pablo, maliwanag ito na pinag-iingat yung bawat tao doon sa mga maling aral. Kasi sa totoo lang po, merong mga peke at tunay sa panahon natin. Kagaya na lang ng pagsamba. Yun bang paggamit, inalakay po natin yan, ng instrumento ay kalugod-lugod sa Diyos. Wala yata tayong nabasang mga ganung talata. Dahil ayon dito sa John chapter 4, pansinin po natin. Sa John chapter 4, verse 22, patuloy, ang sabi, sinasamba ninyo ang hindi nyo nilalaman, sinasamba namin ang nalalaman namin, sapagkat ang kaligtasan ay nanggaling sa mga Hudyo. Dapat tumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay. Ayun.
mga tunay na mananamba ang Ama para sa sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. O, nasa lang yung instrumento doon. Sige nga, nakikita po natin. Yung pagsamba solemn mula sa puso, ginaganap ang isang bagay na makabuluhan na ritual na para sa Diyos. Kaya sinahanap ng Diyos yung mga tunay na mananamba. Dahil nga sa panahon natin ngayon, nangyayari yung ganitong bagay dahil sa kulangan natin po ng impormasyon. Naliligalig yung iba dyan, lalo na yung nasa pangkat ng mga naniniwala sa mga Diyos-Diyosan. Tumama eh kayong kidlat eh. Sa isang pader, kayo lumabas na isang imahe. Ayan na, malikot na uta. Lalagyan ngayon ng kandila, lalagyan ng bulaklak, at kung ano-ano ipupunas. Diba? Ganun ba yan? Ayaw. Si Satanas, nagpapakunwaring anghel ng paliwanagan. Sinasamba yung isang bagay na walang paliwanag. Paano nangyari? Basta mayroon na buong imahe doon sa tinatawag na kaisipan nila, ano na yun, maglalaro na iyon. At ipagpipilita na ito ay naghihimala. Kagaya na napanood sa TV na may lumalabas pang tubig. Nung matukoy-tukoy yung galing sa puso negro. Di lahat ngayon na po nasa nun, eh, kontaminado na siya. Di ba? Kasi pinakalat yung tuwalya puti, ipalit na kahit magpako, gagaling ka dyan. Eh, galing sa puso negro, paano kang gagaling, lalala. Di ba? So, makikita natin yung mga ganung mga katuluan na hindi nasasalig sa banal na kasulatan, pinag-iingat yung bawat isa sapagkat naganap po ito hanggang sa panahon natin ngayon. At dito nga pumapasok yung brayan po natin ito, yung mga salita na authentic. At yung isa naman ay counterfeit. Opo, ano sa ito pala? Nais kong bigyang buntos ito pong mga bagay na ito para sa ating kaniminaw. Mahirap kasi makilala sila. Itong authentic believers at yung tinatawag na counterfeit believers. Ano ba yan, Brad? So, dalawang uri ito na naniniwala o paniniwala na may kinalaman dito sa dalawang ito. Itong authentic, ito yung tinatawag ng mga Kristiyano ayon sa balat na kasulatan. Ibig sabihin, dito sila nagmula. Samantalang ito naman ang counterfeit believers, mga Kristiyano din naman sila. Ngunit ayon sila sa mundo.